At puspusan naman ang pag-aandaan ng pamahalaan para sa tatlong araw na National Vaccination Day. Target namang simulan sa 2022 ang pagtuturok ng booster shots sa general population. Samantala, sa harap na rin ng patuloy na pagbaba ng mga COVID-19 cases, iniulat ng Health Department na nasa minimal to low risk na lang ang lahat ng rehiyon sa bansa. Si Mark Fetalco sa detalye. Rise and shine, Mark! Sinimulan na ang pagtuturok ng booster shots para sa mga senior citizen at third dose para sa mga immunocompromised sa buong bansa. Sa ceremonial booster vaccination sa East Avenue Medical Center, mismong si Health Secretary Francisco Duque III ang nagturok ng booster shots. Kapag ka, lalo na kung ikaw ay senior, kaya nga ngayon booster natin ng mga seniors. Kasi nga, pagka naramdaman na nila, huli na ang panahon. Baka nasa ICU na sila or ICU no more. Isa sa mga unang nakatanggap ng booster si Dr. Nina Gloriani sa ilalim ng homologous vaccination. Gaya ng mga nauna ng dose, Sinovac vaccine din ang napili ng booster shot. Bagamat may kalayaan silang pumili ng brand ng bakuna para sa booster, payo ni Dr. Gloriani sa mga kagaya niya may contraindication sa primary dose series. Mas marami ang nakakaramdam ng side effects pag iba ang itinurok sa kanila a third time. So kung may mga contraindication sila, kunwari, allergy, homologous na lang po sila, yung the same na nakuha nila. Ayon naman kay DUST-PCHRD Executive Director Dr. Jaime Montoya na nakatanggap ng heterologous booster gamit ang Pfizer vaccine kumpara sa unang dalawang dose niya ng Sinovac. Based on experiences sa abroad at saka yung current data show that there is increasing evidence to show that it is beneficial also to use a different platform from the previous one that was given to you. Ayon sa DOH guidelines, ang mga bakuna ng Pfizer, Moderna, Sinovac at AstraZeneca pa rin ang gagamitin bilang booster at third dose sa A2 at A3. Pero ayon sa mga opisyal, kailangan ay pre-registered muna sa kanilang LGU. May mga systems ang bawat LGUs wherein they pre-register and then according to the registration, sila'y tatawagan no, for the schedules. Hahatiin naman sa dalawang phase ang pagtuturok ng mga karagdagang dose sa A2 at A3. Sakop ng phase 1 ang senior citizen at persons with comorbidities na immunocompromised. Kabilang dito ang nasa immunodeficiency state, people living with HIV, may active cancer o malignancy, transplant patients, at patients under immunosuppressive treatments. Kasama naman sa phase 3 ang ibang persons with comorbidities na hindi kabilang sa immunocompromised. Nasa 8.2 million senior citizens ang target mabakunahan ng booster, habang 8.4 million naman sa persons with comorbidities sa buong bansa. We have enough doses of various brand. Sa aming pong talaan, umabot po ng 6 to 8 million po ang inallocate po natin sa mga senior citizens and also with comorbidities. Target namang simulan sa 2022 ang pagtuturok ng booster shot sa general population. Sa ngayon, umabot na sa mahigit 33 million na mga individual ang fully vaccinated sa buong bansa o 39% ng eligible population. Puspusan na rin ang paghahanda para sa nalalapit na National Vaccination Days mula November 29 hanggang December 1. Kaugnay niyan, umapela si Justice Secretary Minardo Guevara sa National Task Force na isama sa nasabing aktibidad ang mga persons deprived of liberty. Wala namang masyadong budget tayong kakailanganin dahil kasi magiging whole of government approach ito kung saan hindi lang po Department of Health at National Vaccine Operations Cluster ang magpapatupad nito, kung hindi lahat po, from the local governments to our private sectors to our development partners and of course to most especially dun po sa mga magbo-volunteer na tumulong para sa araw na to. At sa harap ng patuloy na pagbaba ng mga kaso, iniulat ng DOH na nasa minimal to low risk na lang ang lahat ng rehiyon sa bansa. Mark Fetalco, para sa Bayan.